Yon, magandang araw mga kamati, kumusta po kayo? Welcome to my channel once again. This is Amir, your Matic Master. Sa bidyong ito ay tuturuan ko kayo ng isang technique o isang paraan ng paghahanap ng trouble, isang troubleshooting. Magpo-troubleshooting tayo ngayon. Itong sasakyan na dumating sa akin ay isang Sonata na 2011 o 2011 model. At kung napansin nyo doon sa unahan ng video ay naka-on yung kanyang reverse light, So ito yung pag-uusapan natin at ituturo ko sa inyo, baka sakaling yung ma-encounter ay hindi na kayo mahirapang maghanap, napaka-basic nito, pero kung hindi nyo pa na-experience ay medyo mahirapan din kayo siyempre, So padaliin natin, bigyan ko kayo ng konting idea para hanapin yung trouble nito. Pero bago yon, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay inaanyayahan ko kayo na isubscribe. Pakipindot yung red button na subscribe sa baba at pakiclick yung bell at pakipindot po yung all para lagi kayong notified sa mga bagong video na ating gagawin, So yun, umpisahan natin yung paghahanap ng trouble at paliwanag ko muna sa inyo kung ano yung reklamo ng may-ari. So dumating itong sasakyan na ito sa akin mga kamatik ay ganito ang sitwasyon niya, dumating sa akin itong sasakyan na ito ay hindi siya umaandar mga kamatik, kahit i-on mo yung ignition, yan, naka-on yung ignition at piritin mo yung susi niya ay walang reaksyon yung makina. So walang crank o walang redondo, at kung mapansin natin yung ating indicator ng transmission ay naka-reverse. So talagang hindi aandar kasi naka-reverse siya, Tapos dito naman sa ating shifting lever ay kahit tapakan natin yung preno at ilipat natin ay ayaw namang gumalaw yung ating shifting lever, So ito yung bali yung kino-complain ng may-ari. Ito yung kanyang main complaint na ayaw umandar yung kanyang sasakyan at the same time ay ayaw mag-shifting sa papuntang reverse o neutral o drive. Although yung ating indicator naman ay nakapula at ibig sabihin ay naka-reverse siya, So yun yung ipapakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo kung paano yung paghahanap ng trouble nito, Ito ay basic, pero kung hindi nyo pa nadaanan at baka sakaling madaanan ninyo o ma-encounter niyo yung trouble na ito ay magkaroon kayo ng idea, Ito ay nangyayari madalas sa mga accent at sa ganito rin na mga Sonata, mga model, o sa lahat ng mga sasakyan na decable, yung cable type yung kanyang shifting lever ay nangyayari ito. So punta tayo dun sa harapan ng makina ng sasakyan para i-demonstrate ko sa inyo kung paano yung first step na gagawin natin kung sakaling ma-encounter natin itong trouble na ito. So tara. So kapag na-encounter ninyo itong trouble na ganito mga kamatik, ay unang hahanapin ninyo ay yung dulo ng shifting cable o yung shifting lever, Itong sa Sonata, kadalasan ay nandito siya sa ilalim ng baterya. So tatanggalin natin tong air cleaner. Yan. Para maging visible sa atin ng konti yung dulo ng shifting lever. So nandito yung shifting lever niya. Ayan. Ito yung kanyang cable. Ayan, at nandito yung dulo ng shifting lever. So kung mapansin nyo itong may butas na ito, ay ito yung tapatan ng sa neutral ng inhibitor switch, So gagawin natin dyan ay gagalawin natin para malaman ninyo kung ano talaga ang trouble ng sasakyan, ay galawin natin itong lever. Yan, itulak natin to, ilagay natin do sa tapat nung nitong stopper na ito na may butas yan. Makikita ninyo sa mga nakaraang mga video ko ay mayroong sentruhan ng neutral, na itinuro ko. So doon natin ilalagay yan sa neutral, galawin natin. Ayan, napansin niyo yung butas na yan sa ilalim at saka itong butas na ito sa ibabaw. So i-align lang natin siya, align natin siya. Ayan, naka-align na siya ngayon. So punta tayo sa loob at i-try natin kung aandar yung makina at kung nagbago yung indicator natin. So balik ulit tayo sa looban. So on natin yung susi. Yan.
Kung mapansin niyo na yung indicator natin ay nag-neutral kasi nga nilagay natin dun sa tapatan ng butas, sa alignment ng butas ng inhibitor switch. So try natin ngayon kung aandar na. Dito sa shifting lever natin ay hindi pa siya hindi pa siya gumalaw, So try muna nating i-start. Ayun, kung narinig nyo, umandar yung ating makina, So ayan, nakita naka 800 o 900 RPM siya. Ibig sabihin ay umaandar na yung makina natin. So ngayon ay meron na tayong idea kung ano yung sira ng ating sasakyan o ng ating transmission, Subukan nating galawin naman yung lever kung siya ay kakambyo na. Ayan, gumalaw na yung lever natin, pero kung mapapansin niyo ay kahit naka-drive siya ay naka-neutral pa rin yung kanyang indicator, naka-blue, So ibig sabihin ang problema nitong ating sasakyan ay hindi magkakunik itong shifting lever niya at saka yung lever doon sa transmission, yung ginalaw natin kanina, So ang pinakang posibilidad nito ay sira yung kanyang shifting cable. Yun, kasi wala siyang connection, So ayan, naglalaro yung kanyang cable, yung kanyang shifting lever. At the same time ay hindi naman nagbabago yung kanyang indicator. So ibig sabihin ito ay lost connected na doon sa ating transmission, hindi na siya nakakonect. So yun yung unang detection natin kung ano yung sira, hindi nakakonect yung lever natin, yung shifting lever doon sa transmission. So mamaya ay babaklasin natin itong console cover na ito at ipapakita ko naman sa inyo kung ano talaga yung actual na nangyari doon sa loob nitong console box, nitong lever. Baka tanggal yung dulo nung shifter niya, yung cable, o sira na yung bushing kaya natanggal siya, So baklasin ko muna ito at balikan ko kayo. Okay, nakita nyo mga kamatik, natanggal na natin yung console cover. Ayan, malinaw ba? Yan, ito yung tinanggal natin. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi medyo mahirap tanggalin, tsaka medyo mainit. Ayan, yan yung cover. So itong lahat na ito sa console cover na yan sa gitna ay tanggal lahat yan, saka natin makikita yung cable. So katulad ng inaasahan natin ay ito yung ating nakita sa trouble. Ayan, napansin nyo, wala na siyang bushing, meron siyang plastic bushing dyan sa gitna na yan. Ayan, so natanggal siya dito, dapat dito siya supposed to be, dyan siya nakalagay. So yan, natanggal siya, tanggal, kaya hindi sumasama kapag kinakambyo natin. Ayan, so kapag bago siya, ito yung itsura niya. Ayan, meron siyang kulay puti na yan, yung plastic. So yun yung nawawala dito sa ating luma, dapat ay naka-shoot siya dyan. So yan, so ganyan ang itsura niya. So kapag sinalpak natin ito, nagsi-self locking ito doon sa butas, So kung meron kayong mabilhan ng plastic na lock na yun, ay na bushing na yun, ay pwedeng yun lang ang plastic bushing na yun ang palitan para hindi natanggalin itong buong kable, sa amin kapag wala talaga, ay ginagawa natin to ng paraan na nilalagyan lang ng bushing na hose para lang tumakbo. Pero dito, since may pamalit tayo ng kable, ay kable buo yung papalitan natin kasi hindi naman nakakabili dito nung bushing lang. So papalitan natin itong buong kable na to. Siguro dyan kung may malapit sa inyo na nabibilhan ng bushing o kayang may magfabricate na machine shop, ay pwedeng mapabricate yun, kung may magaling na magpapabricate. So yun, ito yung nakita natin na sira, katulad ng inaasahan natin na ito talaga yung madalas na nasisira sa kanya, So papalitan ko itong cable na ito at saka natin testingin. So yun lang, maraming salamat sa inyong panonood at shout out sa aking mga silent viewers at subscribers. Pakita ko ulit sa inyo mamaya pagka nabuo na natin, So bigyan ko na kayo ng konting idea mga kamatik sa pagtanggal nitong cable, Ito.
Lagyan natin ng lock ito ganito, katulad ng sinabi ko, yung naka-align yung neutral. Tapos luwagan natin itong 12 na to. Yan. Pag natanggal mo yan, ito may lock ito rito sa gilid. Tutulakin mo yung lock na yan dyan sa magkabila. Yan. Tapos mabubunot mo na ito. Yan. So andito yung lock. Kakagatin mo ng plies para mawala, no? Yan. Kailangan na yan. So bunot na yan. Yan. So, mabubunot na natin papunta sa loob yung itong cable na ito papunta doon sa flooring. Ito naman sa loob mga kamatik, doon sa loob ng flooring na yan, ito yung manubela. So susuot ka dito sa flooring, sa ilalim na yan. Yun yung malapad na yan. Yun medyo masikip. Ayan, may tornilyo yan na nut na 12. Nakita ba? Ayan, yan. Ayan, so mayroong nut yan dyan at tanggal ko na. Ito siya. Ayan, so medyo mahirap ang pagdukot. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Kasi lang ang dalawang daliri pag ganyan lang ang hawak, ano. So tiyaga-tiyaga lang ang pagdukot at medyo masikip. Tapos dito naman sa pinakang cable naman niya ay mayroon naman siyang lock dito. So kakagatin natin ng plies pag ganyan. Ayan, saka itutulak natin. Ayan. So yun, tanggal na. Dito sa kabila ganun din, meron din siyang nut, medyo mailalim. Ayan, no? So yan, yung nut na yan. So ganun din, medyo mahirap din ang pagdukot, kaya tsaga-tsaga lang. Tanggalin natin itong aircon hose na to kasi ito yung pinaka-drain ng aircon, nakasaksak yan dyan. So tanggalin natin, ingatan natin, nababasag ito. Ayan. Saka natin mabubunot yung pinakang cable na yan. Ayan, nasa pakilalim siya. So kung kayo ay nagpapagawa at medyo mahal ang singil, ay huwag kayong magtaka dahil napakahirap dukutin ito. So yun, sana may nakuha kayo, ano. At saka yun nga, pagka magtatanggal ito, kailangan tanggal yung, magpapalit ka ng cable ay kailangan tanggal yung console cover. So balikan ko ulit kayo mamaya. So yun, kabit na natin mga kamatik yung ano, dalawang nut. Ayan, ito ba? Ayan, oh. Ayan, tornilyo na yan sa kabila, nakikita nyo. Ayan, hindi masyado makita. So ayan, nakabit na natin yung cable at saka yung mga tornilyo. Ayan, oh. Okay na. Dito naman tayo for final. Meron siyang guide. Hanapin natin yung guide. Ayan, sa ibabaw. Ayan, guide na yan. Ayan. So susok-sok lang natin yan dyan. Ayan. Tapos ito dito, itong may kuntil na to sa ibabaw to. Ayan, may kuntil na yan sa ibabaw yan, para hindi siya bumangga dito. Kasi kung ganyan yan, babangga yan. Hindi pwede, no? So pag ganito ang tayo nyan, so tulak lang natin yan, ganyan. Okay, so yun, nakakabit na yung ating cable na bago. Okay, so ayos na, safety na. Kabit na rin dito. Ayan. So kabit natin itong nut. Okay. So yun, maraming salamat ulit sa inyong panonood at sana'y meron kayong natutunan sa aking simpleng video ito. Hanggang sa susunod, shout out ulit sa aking anak dyan, si Jacob, saka sa mga kuya at saka sa ate, yung aking nag-iisang unika ika.
At sa inyong lahat ulit, sa mga subscriber at saka silent viewers, kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe, kulang na lang ng 300 yung ating, more than 300 na lang, at malapit na tayong monetize, ano. So please lang, kung hindi nyo pa napindot yung subscribe button, ay paki-subscribe na po, at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. So hanggang dito na lang ulit, at maraming salamat sa inyong pag-suporta at inyong panonood. Hanggang sa muli, God bless, keep safe, masalam.